Ito si tatay lang nahuli. Po, kita nyo, bawal po mag-terminal dito mga idol. Tinay nyo naman, takbo yung mga iba. Hindi po ako, hindi pa kanila. Yan, dalawa. Hindi ako pulisero. Ayun ang isa. Kuya, pakausap lang mo. Ako, tatlo. Nagtakbuhan sila, kita nyo naman sa video. Nagpulasan. Hey! Kuya, walang helmet. Yan po, nagpulasan po yung mga ano rito, no? Kasama to, ito nyo ang dami. Saan kasama ito lahat, sir? Yan po, tingin nyo. Nagpulasan nandun. Narangan eh. Yan po, may 4 at may 3 puro, no? Nandito tayo ngayon sa return market mga idol. Dito yun, kung saan po, no? Nandito tayo sa Wanluna. Ayan po, nakita nyo po yung mga tulwasan ng mga anak. Nasa baketa na kami. Ayan po, na mga liquid terminal po sila rito, mga extraction po. Ayan po, may 4 po tayo dito mga idol. Verification lang po, no? Kuya, ano po yun, kuya? Nakalingi. Kami kanto na lang, sir, eh. Hindi na meron ako 20 lang yun. Kulit na bayan. Wala ka na eh. 30 na lang to. Kaya balik ang buo mo. Balik ako. Alam mo pa mali mabalik ko. Kuya, nag-ano. Sir Eli. Sir Eli. Ito, overprice hinihingi. Overprice hinihingi sa driver. Sa pasahero. 40 hinihingi. Paano bang ano yan? Overprice hinihingi na ito 40. Sadyan lang daw siya. Hindi na kagad siya. Saan ka ba kayo? Doon sa Rabago. Rabago lang. Salas. Salas. Malapit sa Riles. Oo. Tapos, yun dito. Ito na.
nahuli mga ka-idol. Tignan naman po yan. Okay, ate. Marami na po na natin nakakita. At meron na rin po tayo mga single na ano no. Walang helmet. Puro karamihan po walang helmet. No helmet po. O karamihan na ano natin dito. Yan po mula doon. Dito natin nakuha lahat yan. Sa retail market po mga kapatid. Tayo na OVERPRICE mga kapatid. Kanina po, ang dami na ito. Nagbulabog lahat mga nandito. Puluwasan. At mayroong nakaharang na motor. Ito, sila yung hanggang dito. Yan po, naipit ang ating TV. So, nasaan po tayo ngayon? Nandito. Ayun si Kuya, sakto. Talagang pumila siya. Ayun si Kuya. Si Kuya, automatic. Dumiretso. Ito yun naman, no. Ayun ang mabait na ano natin, tricycle. Dito yun naman. Dito, ibig na makaliwasag. Dito dumiretso, di ba? Tama ba, Kuya? Oo, tama. Tama mo na sa Jared, Kuya. Yan sabihin mo, joyride. Joyride. Naiwan ka rin sa impounding. Sir, ano ba yun? Drivers without license. Naiwan daw niya yung lisensya niya. Naiwan? Oo, kaya iiwan natin siya sa impounding. Tama yun. Ito po, yung kanyang lisensya na po ni Kuya. Ano ba? Naiwan. Naiwan daw po na kanyang lisensya. Ano ba yan? Ano na, ano? Pagkain yata. Ha? O, tawagan mo. Hindi binabangit na tawagan mo. Ha? Ito, tindahan ng manok to, no? Ito. Yan ang problema. Yung problema natin, no? Mga ganito. Wala pong lisensya yung driver. Dapat yung mga ganito, mayroon siyang driver, mayroon siyang lisensya. Pag na-restrasya sila, para sila mahihirapan. Tama ba, Kuya? Kuya, anong may tricycle kayo? Rider. Kaya ba, Kuya, pag na ganitong tricycle, pag nabangga? Nalaban. Kasi walang laban, yung nabangga. Walang habol, di ba? Yun tayo. Inaano lang natin mga safety natin yung mga ganito. Wala. Kaya hindi natin pwedeng ano. Ito mo, may permit siya lang galing Caloocan. Yan po. Caloocan po. Caloocan? Caloocan. Out of line po sila. Out of line. Out of line. Kita nyo naman mga idol. Kaya lang, pumapasok sila rito, walang permit. Dapat nagaan sila ng permit. Kasi araw-araw naman sila may paninda rito, bakit hindi sila kinuha? Wala pong lisensya. Oo. Out of line na sa ano pa ho. Shopping. Tangina mo, baka takbo ka. Sila nga mahigpit eh. Si Kuya nakabangga na. Si Kuya nakabangga. Nakabangga yung side gas. Kuya, saan mo yan? Yan po, kasama. Kuya, kasama na yan.
Wala lisensya yan. Wala lisensya. Apo, kasama po ito. Yan. Yan po. Lahat po nandito nakakuha na. Samboya! Kuya, verification lang muna, no? May lisensya. Ay, si kuya. Nako, dalawa sila, walang helmet. Pareho sila, walang helmet. Para yun naman yun, hindi naman para sa amin. Para Sir, ano ba yung license, sir? Driver's without license eh. Yun, walang pinag-drive lang ako tapos yun. Pinag-drive lang daw siya. Kusan siya ng ano. Oo, yun yung kaya niya. Saka dito lang po kami yan. Ito ha, sama ka muna ha. Na-transfer na lang natin yung pasahero mo ha. Dito, ano lang po. Pero pag pinakita ko nyo dito, kahit ako nyo. Ito ka na ba? Hindi ka pa sinyo. Lakas ka pa. Gawad! Lakas ka pa. Sama ka ba? Sama ka muna ha. May lisensya ka nga kayo. Wala tayong problema. Wala ka lisensya eh. Hindi, uunin ko na lang po. Wala nakaprenta, nakapost ka na wala ka license. Ayun, sasama ka muna. Ha? Transfer na lang po tayo sa ito. Transfer mo na sila. Ano po sila sila? Ha? Ano po sila yung pangalaman sa ano? Bata, ano ba ang ano? Kaya po sila ginawa po sila. Dito sa Melbourne po. Wala po kayo magagawa, madam. Sabi ko dapat po yung pinagmamaneho ninyo, may driver's license. Wala sa hospital po. Okay po, sige po. May reason naman po kayo. Bakit sa hospital po yung